So ayan, nandito na tayo sa Borawan. So maraming tao ngayon. Expected na naman since holiday bukas. Yan. So medyo maraming ngayon Pero sabi nga daw nung nakausap ko kanina, kung Sunday kami pumunta, mas lalong wala daw kami pepestuhan. So I think dito maganda, okay na dito. Yan, good afternoon guys. Ito nga pala. So dumating na yung bago nating tent. So ito, i-review natin. Tapos tingnan natin kung anong klaseng tent siya, kung okay ba siya. So ito nga pala is nakuha ko ng sale from Shopee. So syempre using the Shopee voucher. Then syempre may deduction din sa mismong price si seller. Yan. So this is Naturehike na brand. So this is for 2-person tent. Yan. So maliit lang siya, compact lang siya. Unlike do sa una kong tent, medyo mas malaki, medyo mas mabigat. So ito naman, although nabuksan ko na siya, so nag-unboxing tayo. Tapos yung sabi ko, ito yung inner tent. So siya, full na siya sa taas. So try na natin i-set up. Okay, set up na natin yung tent. So dapat ground sheet na manipis yung dala natin, pero try natin to. Itong parang foil. Yan. So medyo manipis lang siya. Pero I think mas maganda to kasi sa mga ibang ground sheet. So tatry ko lang to na gamitin kung maayos ba. Malaki siya. So from Shopee din lang. So post ko na rin lang dyan kung magkano yung ko siya nakuha. Murang-mura lang to. So mukhang kasing presyo lang siya ng mga ordinaryong ground sheet. Medyo yung iba nga mas mahal pa. So ayan, kung mapapansin nyo, yan, may parang cross na siya, parang crossbar. Yan. So yun yung sinasabi ko sa inyo na magpapalawak dun sa loob ng ating tent. Yan. So kung i-compare natin siya dun sa ibang dome tent,
mas malawak to sa loob. Kasi nga, nakadagdag ng space yung form na to. Yan, instead kasi na diretso na from top, pababa na siyang ganito. So ito, katulad niyan. Ganyan yung ordinary yung tent. So wala tong space na to. So yan, ayun yung nakapagpalawak sa kanya. So yan, kung papansinin nyo, mas malapad na siyang tingnan. Yan. So lagyan na natin yung kanyang okay, so ayan na yung tsura niyan. Ayan. So mas malaki siyang tingnan. Although rated lang siya as 2% tent. Ayan. Mas malaki siyang tingnan kumpara sa ibang 2% tent na ano natin. Ayan. So ayan yung pinaka vent niya. Apat yan. So, kung sakali man nauulan, yan, pwede mo siyang i-close. So, meron siyang velcro. Pasok mo lang siya. Then, seal nyo lang yung velcro. So, kung sakaling uulan, ganyan yung setup niya. Pero kung hindi naman, para magkaroon ng air circulation doon sa loob ng tent, yan. So, open nyo lang siya. So, ito medyo matigas na, may matigas siya na part dito. Kaya natutukuran niya ng maayos. Tapos sabi ko nga yan, double yung ano niya, yung bukasan niya, pinaka door niya. Yan, naka-velcro din siya. Yan. So either way, kung saan nyo gustong facing yung tent, meron kayong part para sa lagayan ng mga gamit nyo. So katulad dito, since facing tayo sa dagat, yung likuran, dyan natin lalagay mga gamit natin. So ito yung maganda sa tent na to. Merong space para sa likod para paglagyan natin iba nating gamit. Hindi siya nakatambak lang sa, di ba, sa harapan natin. Katulad nung tadpole tent natin, ayun, medyo talagang pang akyatan sa bundok yun. Kaya wala masyadong space doon. So ang pinaka-space lang is yung vestibule niya doon sa harapan. So kaya doon nakatambak na ng gamit. So ito naman, since dome tent siya, tapos meron nga siyang additional canopy dito sa may bandang likod. Yan. May paglalagyan tayong mga gamit. So siya, medyo mahangin ngayon. Okay naman yung tent. Kayang-kaya naman. Yan. So pwede siyang ilukot lang o pwede mo siyang gamitan ng ano, kung may extra pole kayo yung para sa mga tarp, yan, pwede nyo siyang itukod dito. O kaya kung mayroon kayong yung trekking cane, yan, pwede nyo gamitin dito. So stop it lang na ganito, ganyan itsura niyan. So may para kayong bubong sa harapan ng ano niya, ng tent niya. So kahit wala kayong dalang tarp na pang cover sa buong tent, yan, okay pa rin siya. May space pa rin kayo, tsaka makakaano pa rin siya. Makaka-cover pa rin kayo sa ambon-ambon o mahinang ulan. At advisable kung medyo malakas na yung ulan. Kasi syempre sa parte dito,
yung angge o yung ano nung ulan, papasok pa rin siya. Tapos pwede nyo ring ilukot. So, yan, i-roll. Okay, so pagdating naman sa loob, yan. Ito yung itsura niyan. So, yan, ang door natin. So, malaki yung opening niya. Yan. Tapos ito, pwede nyo siyang ilagay dito sa may parang pocket niya. May pocket siya dito. Yan. So, ayan yung ano niya. Loob niya. So, $640 lang. May ano naman, parang water. Fresh water. Galing yan dyan sa taas. Pwede ko nagamit na siya. Diyan kayo dati na camping? Saglit lang kayo. Overnight. Overnight? Overnight na dati. Hindi, bibili ka. Dadalang ka? Yung galon-galon. Tulad na sa ano, Bebang Lampas. Doon sa kabila. Doon. Hinabang tayo nila doon. Ano rin pala dito. Iisa lang din pala nangyari. Pikuhan ng cellphone para yan, ano na yun? CR. kasi yung mga nag-order. Ayan.
ready mo na lang.